So mo ni part diri mga silingan nga nakakita og away si Land Spirit. Mihunong tayo ko napita sa stoplight no kay aron ipakita sa ato ang tanang mga fellow cyclists we have to follow the traffic rules regulation. Gamay ra makaya sa stoplight stop sa ka aron iwas disgrasya ba para safety ang tanan. What's up mga silingan? Welcome back sa YouTube channel Kasanta TV. It's me J Hikes. Tayong buntag. Nilapto sumudritso eh. Kagad mga 30, 40. Medyo lisod ang naon ng ating opinion kay busog ang hangin. So kay dugang mo nakagikan ganina ang sabot mga alas 6:30 na ang sabot mo tindak mo yung at least 25 kilometers per hour. So bajing ko ang mga dagan karon niya naami diri sa Barangay Hibo padung sa gate 4 nga medyo traffic din kayo narong rasa tungod sa mga trabahante sa Minsa. So hopefully makatayo tayo abot dito sa Roro. Once again mga silingan, this is Lapu-Lapu Cordoba Loop, preparatory ride para long ride sa Lugo, Cebu. So ang magbuhat namin sa Endak Lonislo, Lapu-Lapu Cordoba Road, Lapu-Lapu Cordoba Loop, gikan sa Mactan padung sa Ibu, Mepsa, dari sa Pusok, diretso na sa Paho, Poblasyon, dari sa Berenda Regla, Toyo, Tokok, Kalawisan, Babag, Cordoba. Then ang pabalik is Basbas, Magundon, Manibago, and back to Sukong and Mactan. So mga na overview sa ito ang ride karon. Diso huwag na itong ipang tagit kada practice na ito. Exercise na ride lang din sa Lapu-Lapu Cordoba. So mga na ilisyon na itong ruta. Atong kuya si Land Spirit. Uy, nari ka dyan eh. Greg Andre. Approaching na ta sa MEPS 1 gate 1 and 2. So nagka-report sa Islisya. Sunod na sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. And medyo traffic kayo. Grabe ka traffic. So morning apart diri mga silingan nga nakakita og away si Land Spirit tungod sa gabi ka traffic kaya wala na magian din sa grid ng mga bike tungod sa mga sakyanan nga mura nag-park.
manghunong, mamika po, panaog ko sa hero. Niya mo kaon, bigay pa kayo nga oras, aron mo pick up yung mga pasahero. Naanata din sa Second Mactan Bridge diri sa Barangay Pusok na inyong mabantayan mga silingan nga medyo ni Ginay si Greg Andre karon taas na kaya sila gintang ni Lance Spirit. Si Lance Spirit kung nanapit sa sound of bridge, si Greg Andre ako napad sa video. Ako alalay na ko ni Greg kaya ako may nagdala sa video. Si Greg karon medyo hinay tungod kaya wala akong dito ikat na duty dito bike. Dili man yung layo kayong ruta, dili sa dinyong nagdalita. Pero amon ko rin kamuktan nga makadaggan mo 25 kilometro kada oras. So medyo ko kusog pero not necessarily nga tumanon yun ang kusog. And sabot sa ni Greg kay wala man siya ay ito kasi pahuway nakaroon practice lang. So okay ha. So, nihunong tayo ko napita sa stoplight no kay aron ipakita sa ato ang tanang mga fellow cyclists, bike commuters nga bisan nagbike na ta, we are considered as pedestrian pero we have to follow the traffic rules and regulation. Kamay naman kayo na nanglan nato na i-follow sa stoplight, stop sa kita unggo, diyan matabag do. Aron iwas disgrasya ba para safety ang tanan. Okay? Sige. Approaching na ta sa Minzi dapit. Medyo nahinay ta gamay. Kaya nag-ilis o dakto mga plaka. Kaya chain ring si Greg. Aron makaampas yan. Or Lance Spirit, hindi na makita. Greg Andre, nasa kuluyo. And ako nastungan nila. Daga na to, siguro mga 18 kilometers. Hindi pa kayo kusog. Nanata sa intersection. Napit sa Home Builders. So again, remind sa ito ang mga fellow cyclists sa mga bike commuters nga kung naay stoplight o intersection, may night traffic light, dapat mahunong di ka aron likay yun sa disgrasya. Nanata diri sa crossing kini sa first bridge. Kung ato ni ditsuhon adun ni upon merkado pa left side ani diri dapita adung sa basak, ani pa right side padung sa sakto sa bridge ng Kawit. Tara, hinay lang ta. Hinay up. Una ko boss, salamat. So mahal ko siya Lance Spirit. Sa arko sa GMC ang ever sikat na arko sa GMC. Viva Pit Senyor! Morning! Morning! So ako na nagtrangko ron. Na sila sa ako luyo. Nag-recover siguro sa gamay. Sa traffic mo kay ganina, mga nagbubuwag. Dito may regroup balik sa intersection sa Minzi. Kay stop man, mga hulong eh.
And then dito mo diretso dream liko ta dapit sa langom. O gini ato ang gian din dito. Kay isa nan sige may ahon. Ikaduha wa kayo mga sakanan. Medyo basa lang. Approaching BDR. Nata sa Birhen de la Regla National Shrine. Nata sa Luyo Agi. Reklamo ako sa akin. Ang last nga vlog na to. Nakurap pa ng file. Matukuhin na mo nilang spirit. Di na rin makurap kay nakaibawan ako down. Diretso reconnect ang DJI dito sa computer. Di na kinahanglan ng tangon ng iyang SD card. Kaya kong tatangon ng SD card. Unya, feel na ko di sila compatible sa iyang card reader. Mautong makurap ang file. Katulog yun. Una na ko na nabantayan. So karon din na ni makurap. Hi sabi. Hi, di na makurap. So naana ta sa Barangay Kanulaw, Lapu-Lapu City. Padung na ni Barangay Kalawisan, Sitio Kalawisan. Barangay Kalawisan, brother. Then yung Babad, then Cordoba na. So, dali napita, okay, yan po nandaan, hindi traffic. Ato napit sa 7-Eleven. Itong night klase, atong napita, napit sa eskwelahan. Traffic ngayon ito. Karon dili, wala may face-to-face class. So, medyo mingaw ito ang area. And then, nindot sa ruta kay wala man kayo yung mga libaw. Gamay. Naay mga kasada. Para. So, gusto pag tapos na ito, dito sa Pinakalawisan. Kasi nagkana sa kanan, wahaya gini ko. Nanata sa Babad, dili dapat sa Sania. Dili nakakunta sa tuang dagan kay wa tay speedometer. Ilan siguro ito ay speedometer ko nang aton na nagsalig niya. Aton na tang doctor or ito dari sa ubos. Makita ang ato ang distance, ato ang oras. Dagat. Babag na Lapu City. After ani, usod na tayo Cordoba. Si palit yung Cordoba City. Medyo traffic dari kinaam gini merkado. Tao every morning magkumpra para tutumo nila marang traffic ko dito makita. So after ni dili na kayo, pero ang problema lang diri sa Cordoba is gamay ra siya ang daan, and medyo nagkadaghan na po ang mga motorista nga makagi diri. Siguro tungod na bibuhat ka ng bridge na mo sa Cordoba. Matakapag sa reason kasi business mo sa. So again, sunod na dali sa kilid. Likot ka pa right side, kilid sa Quezon, Cordoba. Dali sa Barangay Bangbang. Barangay Bangbang, Cordoba, Cebu. Arita ni Agi. Lapos ni dito sa Roro, Cordoba. And nindot dilihagian kay wala kayo mga sakanan ng agi. Wala yung sineroan kayo. Na manod private lang. Kaya abot lang sa agi mo sa karoon kita niya.
Padung na siya ni Grahe. Kalita mag-unog. Akong gamay niya. Kalita mag-unog. Nabiling din kay Andre. So, namin dari agi niya. Diretso namin sa Pakasihan. Because bagsong pagdubak ng employees ay medyo igutong na sinasirit. Kaya dili na siya yung tambay dito sa Roro. Mamuhan eh, mga mo dari mamahaw. And then, tuloy ko namin gamay sa Roro. Then, diretso na, ulit. Sumakon na siguro na. Sa loob na lahat, init na. Mga nang, diretso na namin kumahaw. Ang upan, di pa uli na. Kami nagturo pa. Ikan mo ito. Kahit na yun, so, dito sa South Roses. Kali yung video. Kaya, before na lang na ay kapilya. Wala kakaabot na eh. Kasi dito sa ito is bakasi. Magiging sa Tayas. Meters mo siguro. Ika na itong arko sa Dayas. Padungan yung skina. Kanay nga yung dahan. Hablo nga kural. Kanay ko ang so barangay Bagsong. Kapilya na. So, padungan ng street. Kanay. Padungan dito sa barangay Bagsong. Sila intay. Welcome to Barangay Bagsong, Kamampay Beach. Kamampay Beach din tawag din sa tita eh. Bago pa man ito no? Ang arko. Asan siya pa daw? Katuring Lapos. Lapos asama ng lugar. Maulit po yan sa katungwa pa na ako ano? Apa mas balto, siminto. Boss, morning. Sarap magbahit. Yawan pro. Mas tandagan bro. Hai. Kira-kira. Student. Saya student bro. Pawai katanya si Pilipin ini. Iho kayo. Laba mo giho gani mo kitubig. Wanam ko paningta tong daganan to. Nabitin ko. Meron to agi sa school. Atong sabigan mo Jor. Ba. Antilik sa buong wag gito gitabunan. Gitabunan no tilik. Di ko wag. Soft drinks na ko na bring may mabayad. Libre, sak nga mo.
Ay, pila na. Libre kayo. Daramon. 1,000 na. Libre na siya. 1,000 na. Kanang Okay, manatag pangaon diri sa Intoys Bakasihan. And padoon na ta pa uli. It's time check alas 8 sa Kabuntagon. Medyo na nainita na ta. And sakit na ang init. Anya nahinay ang tindak pa daw pa uli. So ang ato ang ruta pa daw uli is mudritso ta sa Roro Port, Tuyok, and then Tuyok ta sa Roro Port, maagir ta, and then mo na adto na sa Mabasbas, Marigundon, Maribago, and diretso na sa Suong and Mactan. So So, di kita magpahangin o dili sa tuo. Wag yun da. Oh. Bahalag magguroy basta wa. Ari guys tuo. Nilabang yun siya. Sikas lane. Kaya magbatap, magpahangin. Gay ng wara, autora. Kinintos na eh. Oh. 3. Hoy, piso na. Si Gio, sama, waway lain. Si Gio naman eh. Time dito. Kuha ka piso. Wala na pirihan mo. Tuyok sa taruroy. Tuyok sa kadiot yun ba? Tuyok. Kadiot ra kay pila ra ano. Uli kadiot ra kay ba? Ana ra ana. Tuyok balik ra tayo. Dili ta matus tumoy ara ra daw. Uno dito ko tingin kan. Ika, ako lang ko siguro ko tayo ko lang ko siya sa. Roro Cordoba katong ride jadi ta tuyok Roro way klaro. Tuyok ta kadiot. Dirahing lang mga 25. Balag basilag apa sa usa. Ugaton. Ha? Gool mo nga na. Dali ni koy. Basta biker, lagom kita. Ingat ka nga. Tuon tang pangit. Dah. Dahil ko mga 30 bay. Pakto na ako sa muna. Oh. Oh. Ha?
Ha? Ha? Kaya mo to. Kaya mo to iskina ba dong? Tumabas balik ko agad. Mang? Balik ko na tumabas ba? Ah, sige, sige. Ano na ganyo. Mama kaya ka. Huwag ko lang. Ano na ganyo. Bala. Bala. Sige, sige, sige. Kaya mo sige na. Tayo, tadi. Asik. Amo ni skamo ng usa. Nagdali mo siya. Ato taagi sa suba basbas. Musod ta. Di gabot at sumaktan. Diretso ta sing kanyo. Hadlok mag-init ang buwang nun. Hadlok mag-init. So, ako'y nitrangko karon. Dagan tag mga 20. 25. Ayan. Diretso na likod na rin sa babas-bas. Suot na. Huwag kay boss ng spirit. Ng spirit, nagdali. Kaya po kasi bata ko magmudol. Kasapan ko ng sawa. So, nanata sa Arco, Cordoba. Boundary sa Cordoba o Lapu-Lapu. So, babas-basa ni sulod. Niya, na rin manahan. Ano ito mo ito? Ato ito lang musunod ng spirit. Nisunod yun. Nisunod. Dagan tag, paspas na dagan. Nisunod. Nisunod. Nisunod ka lang, pero hindi na makita kay paspas ka itong dagan. Nagtabuan niya nun. Ako may gikuta si Mayo. Kato giskam silang spirit kanina. Niliko ta. Padong sulod sa barangay sa babas-bas. Arta ni Agi. Nga. Ikargaan na to ba 5 bitsa sa itong dagan. Ako'y nagtrangko. Nagtabo. Ako'y nalaspag. Silang spirit sutoy kayo si Greg Andre. Ako may nabilin. So, padong na may pauli. Siguro dali lang ko ito mga to ang ride. Kung nakabot mo din nga part ng video, ayan kayo, salamat. And I hope padayon mo sa pagsuporta sa ito ang Facebook page o YouTube channel. I would like to invite everyone kung hilig mo mag-bike, kung hilig mo tanaw YouTube, or parehong hilig mo tanaw YouTube, na hilig mo mag-bike, please consider subscribing sa ato YouTube channel, Kasanta TV. It's BJ Hikes, and ato lang ka magkita sa mga. Peace!